tayo. Dito tayo sa tabi-tabi. Mahal! Palaka, ganyan o. Nakakain na palaka. Oo, mga giant crab. May tutulog pala ko. Meron, sige nga. Ay, tignan mo. Sa gitna? Oo. Saan? Ayan o. Oo. Sige nga. Okay, putap mo. Video yan. Oo. Sige, i-zoom mo sa taas. Alam mo yung nakuhang palakang lalaki. Ayan. Bird! Malaka aba. Aba. Ganyan kataas. Grabe. Mga ano to, mga 70 meters yata. Oo, yun. Mataas pa. Pre, kato na gay. Kato, hindi na natukak. Ayan. Yan yung tinatawag na giant frog from, ano to, Pinsal. Pinsal ng Santinite. O yan, mga higanting palaka. Yan. Tapos ito yung sikaw na sinasabi nila, balang na aba. Ha? Ay na. Ay, totoo. Tabaka damdaman. Bari-bari, bambano laki ba eh. Malakas at laki, talutpon tayo. Hindi na nakakawag ko sa isa. Sayang. Ay, ni Ferdinand nangalan. Ni Ferdinand nangalan. Tignan mo, ginaganon lang nila. Oo nga, nakakatakot. Kaya nga. Video na ito yung manong. Hindi na tayo tangay na tukak manong. Kado. Ay, sunod na kado.
Barinet, ikaw. Oh, nayon tayo. Gusto nyo na.